Ito, magandang araw mga idol, Luzon, Visayas at Mindanao. Sa ating pong mga kabisnes at mga kapapig sa mampanig ng mundo, mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ako po naman si Taong lahat Sa this time, uh, bigyan natin ng reaction video itong pong issue ng uh, pagtanggal ng sahod ng mga kagwang. Yung pong uh, na namonetize na. Ito po yung tutumbukin natin pag-usapan. At iikot po ang ating usapan na makakatulong nga ba ito? Sino ang makakapagbenepisyo nito? At bakit nga ba kailangan gawin? O nararapat nga ba talagang gawin ito? So dito po iikot ang ating mga possible na punto at dibista sa tatlong katanungan ito. By the way mga idol, ito pong atin uh, ating pong reaction ay isa lang pong uh, pagsusug, pagdagdag lamang po sa reaction video ni Ma'am Channel. Pakipuntahan po natin ang Ma'am Channel. Mayroon na po siyang reaction video patungkol dito. Atin lamang pong dadagdagan. Ano po? Uh, ang ilang mga punto de vista na atin po namang naiisip upang sa ganon ay uh, mapagbigay ng kaliwanagan sa, sa lahat. Dahil nga po, nahati ang ilan sa mga ka-business, ang opinion nila po ay nahahati. May nagsasabing uh, wag muna, may nagsasabing tama yan. Ano po So para po tingnan kung uh, ano nga ba ang uh, indikasyon nito, makakatulong nga ba ito, Uh, pag-usapan po natin ito. Pero kung bago ka lang sa aking tahanan, pakipinloot naman po ng subscribe button para po kay Mr. Kabusiness, uh, Kabusiness Family, and Papa Dins, and siyempre ang inyong abang lingkod. Okay, ganito po. Una po sa lahat mga idol, makakatulong nga ba ito? Sino nga ba ang magbibinipisyo nitong uh, desisyon na ito? Sa, sa kasagutan po, kung sino ang magbibinipisyo, hayaan nyo po muna natin ilatag ko sa inyo Magkano nga ba ang sahod o kasalukuyang sahod nitong mga uh, kagwang? So ipagpalagay natin 20,000 silang tatlo, no? Ah uh, 20,000 silang tatlo, si Bay, si Entoy, si Buknoy. mil Okay. More or less. Huh? Uh, okay. So ibig sabihin kung mawawalan sila ma, hindi ah uh, uh, tatanggalin sila, mawawalan sila ng 20,000. Tama po ba? Malaking kawalan nga po yan. 20, that is 20,000. Pero para sa akin, this is just only a matter of strategy. Kung paano mo i-strategize ang uh, gastusin mo at income. Since pumasok po sa kanila o may, may pumasok po na income mula po sa, sa YouTube channel nila, may sumahod. I therefore suggest kung magkano po yung sahod nila ngayon ay itabi nila. Doon kunin sa sahod nila ngayon sa YouTube at itabi nila. Yung sobra, yung po ang gamitin nilang panggastos at panggalaw. Habang gumagalaw sila, habang gumagawa sila ng video, nag-earn -e din sila ng revenue. At siguradong sasahod sila for the next month. Okay? Sasahod sila for the next month. Ipagpalagay natin mga idol, hindi natugunan, hindi napunan, yung income nila sa sahod nila ngayon sa, kag sa kagwang. Ibig sabihin, kung magkano yung sinasahod nila, hindi po napunuan ng sahod nila sa sa YouTube. Kasi sabi nga ng ilan, uh, bago pa lang eh, hindi naman established masyado. Okay. Tama. So kung hindi po mapunan, mga idol, mayroon silang itinabi mula po sa first salary nila na sahod, o equivalent ng sahod nila sa kagwang. Kunin nila yon. Bakit kailangan kunin? Para ipagpalagay mo na sumahod ka pa rin sa ka-business. Pinunan mo yung nawalang income mo. Kasi ang income nila, di ba, yung sahod nila sa ka-business. Wala pa naman silang YouTube channel noon eh. Nabubuhay sila sa income ng ka-business. So therefore, yun lang yung kailangan supplyan. Okay. Kung hindi mapunan, sa sahod nila ngayon, kunin nila yung itinabi. Okay? Kunin nila yung itinabi nilang sahod na mapupunon, pa, mapupunuan para po sa sahod naman nila sa kabisnes. Malaki ang tanong doon, natugunan ba yung sahod sa kabisnes? Yung, yung recent sahod nila sa kabisnes, yung kinikita nila sa kabisnes as kagwang, natugunan ba? Yes, kasi mayroon silang itinabi at mayroon silang kinuha the same with the sahod ng kabisnes, di ba? Now, paano naman po i-replay Uli yan? Eh, may sahod sila sa YouTube. Di po ba? Kung magkano man yan yung inabot, itabi nila. Itabi nila. Para kung sakali man, kunti na rin lang ang dudugtungan nila. Para mapunuan. Sa ganong proseso, ganong strategy na gagawin nila, hindi nila mararamdaman na nawalan sila ng sahod sa kagwang. Sa ganong proseso, ang pinakamaganda lang doon, along the way, hamang gumagawa sila ng pagbablog, may posibilidad malampasan nila yung sahod nila sa kagwang. May posibilidad pong lampasan nila yan. Ang pinakamaganda lang dito, kasi bilang vlogger, mayroon silang pundasyon na community na kung saan susuporta sa kanila. Ang pinakamahirap lang kasi sa monetize o bagong monetize na vlogger, the reason why na malaki ang sahod tapos biglang magsak kasi nanghahagilap sila ng community. Manghahagilap sila ng susuporta sa kanila. Kasi wala silang tinatawag na organic community. Pero itong mga kagwang, may organic community sila na basta gagawa sila ng video, agad-agad nasusuportahan. Kasi kabilang sila sa community ng ka So, doon sa punto na bababa ang kanilang income, I do believe hindi. I do believe hindi. Pwede pang lumaki. Pwede pang tumaas. Kaya nga sabi ko, this is just a matter of strategy. Sa ganitong senaryong nakita natin, nakatulong ba? Nakatulong sa kanila. Kasi mayroon silang income na pwedeng mayroon silang pinagkakakitaan na pwedeng lampasan yung kanilang sahod sa kasalukuyan. And at the same time, ang sahod na masisibing sa kanila ni ka-business ay malaking tulong na yan sa pantulong niya sa kanyang pagcha-charity. Sa kabilang banda, nagkaroon ng anak ang isang ka-business na pwedeng sumuporta sa kanyang mga adhikain. Kasi charity vlogger din, tatlo na ito eh. So Papa Dins, ka-business, tatlong vlogger ng kagwang, lima na sila. Hindi man kailangan ng mga kagwang na tumbasan yung charity mission na ginagawa ni ka-business kung ganun man kalaki, pero at least nasa linyada pa rin sila ng pagtulong. Okay. Ngayon, bakit kailangan gawin ni ka-business na tanggalan sila ng sahod? Alam niyo po mga idol, kung hindi tatanggalan ng sahod itong mga kagwang na ito, hindi sila magsusumika na palaguin ang kanilang channel. Bakit? Kasi parang hap, sorry ha sa mga kagwang, uh, pwedeng mangyari na magiging happy go lang sila dahil mayroon silang parating lagi na instant na salary. Pero ngayong tinanggalan sila, magsusumikap sila eh. Kasi mayroon silang needs. Mayroon silang pangangailangan na kailangan matugunan mula sa kanilang pangbablang. Ang kagandahan lamang dito, along the way, habang nagbablang sila, andyan ang ka-business eh. Nakatutok lang sa kanila. At hindi naman sila pababayaan yan. Kung sakali mang dumating ang panahon na magkarimalaso, hindi naman sila pababayaan ng carelessness. Yan lang ang kagandahan doon. Mayroon silang malaking backup sa likuran na sa panahon na madada pa sila, may hahagip, may hahawak sa kanila at ibabangon sila. Yun ang pagkakaiba lang sa kanila. Kaya para sa akin, mainam na sumugal sila mawala ang kanilang sahod at gumawa sila ng sariling pagkakakitaan para una, mapalago yung channel nila. Pangalawa, maramdaman nila yung pagiging vlogger. At pagdating ng araw, lalaki din ito. Mabilis ang paglaki nito. Why? Kasi may community silang sinasandalan. So therefore, doon po sa katanungan, kung makakatulong nga ba yung pagtanggal ng vlogger, sa opinion ko, ito opinion ko lang naman, Malaki yan, malaking faktor. I would like to share with you ang aking pong sariling experience. Kung titingnan po ninyo, 6,600 followers na po ako. Tama po ba? Nag-start po ako mag-charity vlogger. 5,000, 10,000, hanggang nag-20,000, 30,000, and 40,000, then na-stop na po yan. Naging 40 at tagal ng 40 ng 40. Nahirapan ako. Alam nyo kung bakit? Kasi wala akong although mayroon akong mga followers, pero wala akong backup na community. Malaking community na sasalo lagi sa akin. So kumbaga, ang ako umaasa lang sa mga followers ko. Eh, ang problema ng followers ko, hindi siya ano, hindi siya organic dahil kung sino lang yung nakapanood, 'yun lang yung magiging followers ko unlike sa ka-business, mga idol, na nandyan talaga sila. Nandyan talaga sila. Organicong community. Kaya ako, masabi ko, ako, nagpapasalamat ako nung napunta ako ng uh, ka-business. Malaking tulong po sa akin. Malaking tulong po sa akin yan. So, yung karanasan ko, eh, tinitingnan ko, nakikita ko yung sitwasyon ng mga... Kagwang, kayang kaya nila. Strategy lang ang kailangan. In anyway, sa mga kagwang naman, makikita nyo naman kung magkano na yung approximately uh, income ninyo eh. Diba? Magkano na, ilan na yung income ninyo. So hanggat hindi, ang kailangan dyan, dapat hanggat hindi ninyo nare-reach yung equivalent sahod ninyo as kagwang. Huwag kayong huminto sa pagbublag. Kailangan magsumikap kayo tuloy-tuloy po natin. Ang pinakamaganda dyan, habang tuloy-tuloy, nahahasa kayo. At syempre, doon kayo gagaling. Kaya kung mga idol, para po sa akin, ito po ay isang napakagandang strategy na ginawa ni Mr. Kabusiness. Kumbaga sa ano mga idol sa amin sa Waray sa ano eh ito yung pagsidlot ba kung kung punyal siya yung idinarang sa apoy para tumibay. Eh, ito na po yung nangyayari sa tatlong kagwang. Dito na sila haharap sa talagang crucial, crucial na sitwasyon. Ang kailangan lang nila, harapin nila ito ng positibo. Pangalawa, iwasan ang emosyon. Yung bang tipong emosyon na magmamaktol, mag mag, mag total, kuya, tinanggalan kami ng sahod. Nagbago na si kuya. O, di ba? Dapat positibo ang pananaw natin sa sitwasyon. And at the same time, ito lang po ang tanging maiaambag ninyo ngayon sa sitwasyon ng kabisnes. Dahil alam naman natin na nagsasuffer ngayon ang revenue ng sa kabisnes. So, napakalaki, napakaganda. Tandaan ho ninyo, ang inyo pong paglago ay nasa sa inyo lamang. I do suggest, kailangan ahead of time ang plano ng inyong mga content. Maglagay kayo ng checklist. Ano ang gagawin ko bukas? Ano ang gagawin ko sa susunod na bukas? Ano ang gagawin ko sa susunod na bukas? Para laging mayroon kayong guide. Mayroon kayong guide. Tandaan ho ninyo, ang isang rider nga po, gumagamit pa ng wish marating lang ang destinasyon. Ang wish po ninyo na gagamitin is yung inyong work plan. Gumawa kayo ng work plan. At kasama din po sa work plan dyan, ang maisisingit niyo na pag-soporta din kay ka-business ng inyong trabaho. Halimbawa, o kuya, sama kami kasi ganito. Kasi habang sumama kayo kay ka-business, halimbawa, sama kayo kay ka-business, papahalam nyo, kuya, sama kami. Habang nandoon si ka-business tumutulong, pwede naman sa main kuya. Sa kabilang kanto, maghanap naman ako, mag-scout naman ako. O di ba? din naman kayo. Magbitbit kayo nang dala ninyo. Ano kuya, sama kami. O di ba? Nakalibre kayo sa sasakyan. Nakalibre kayo sa gasolina. Nakatulong din kayo kasi intact pa rin, nandiyan pa rin sa vlog ni Kabisnes, nandiyan pa rin kayo. Pero pagdating sa area, kanya-kanya na kayo hanap na matutulungan. Eh, ito na po ang talagang pinakaantay ng karamihan na sabi ng kay karamihan, gusto namin ng charity. At ito na po. Lalong-lalo ng mga idol. Kapag na-monetize uli yung tatlo pang kasunod ng mga kagwang, si Bugi, si Burno, si Bung. Triple B yan mga idol na kailangan din natin ipamonetize, suportahan din natin. Sa ganitong sistema mga idol, mapapagaan ang burden ni ka-business dahil yung dapat na isahod niya sa kaguwang magagamit na niya sa mga pagtulong. Pero ang kagandahan lang doon, at least kahit papano, tulad ng sinasabi ko, lagi yan nakasupervise si ka-business na kapag nandadapa ka, huwag kang mag -alala. May tatay kang babangon sa iyo. Ako po muli si Taong Galang, mga idol. Comment down below ano naman po ang inyong pananaw dito po sa isyong ito. Sana po nakatulong tayo no, sa kaliwanagan ng lahat. Ano po, sana po nakatulong tayo na ito po ay isang napakaganda sa aking pong pananaw, napakaganda. Makakabuti po ito sa kagwang upang sa ganon ay mas lalo silang lumago. Thank you so much, Ma'am Plar, sa napakaganda mong reaksyon. Pakiportahan din po natin yung reaksyon ni Ma'am kasi magkaparehas kami ng reaksyon. Dinugtungan ko lang po etong kanyang paliwanan. Sa muli po mga idol, ako po si Taong Gala. Comment down below sa inyo namang saluobin. At syempre, huwag po natin kalimutan Kagwang Buknoy, uh, Kagwang uh, Intoy, Kagwang Bay, Kagwang Bugi, uh, Bornok, and Bong. Anim na sila mga idol, no? Tatlo ang monetized yan. At huwag niyo rin po naman kalimutan mga idol, ang uh, inyo pong uh, Abang Lingkod, Taong Gala, uh, Mom plus Channel, Analisa Reality Vlog, Anime, Reactors TV, Katangay PLC, Kalingap Torak, Almenda Lab. Siyempre, ang ating pong mga sambahayan kung saan po natin binibigyan ng reaksyon, Papa Dins, a business official, and ka-business family. Hanggang sa sunod na video mga idol, marami pong salamat.